tining ka ba sa pangalayon mo? Alam sin lawla siya mo rin. Di makadjari na yan, di makadjari. Alam sin tutaw, so ay mo ibungat. Isyu inaon mo ka, ina mo ka, taway apo mo, makadjari na. Isyu. Isyu na yan. Badyo ito kong may biyaya na hari ni. Jadi, hindi. Ikaw ko na lang. Amo ini. Ikaw na, ikaw. Ikaw to. Amo yan. Kari ko. Lain. Kari na ko na yan, Kak. Kamay ako na yung malumog kita. Tumpak ini may isa! At balik kita. Okay. Okay na. Uy! Kabawi! Break it down. Why daw ko ng panjis isang bayan niya to. Jadi tumukal siya. Lolay. Okay, lolay. Ka
Pinoy amin matod bulawan nyo. Kakak, ikaw siya. Ikaw na lang, dito gusto mo.
Ha? Hindi magkajalit ka kayo si Pantin. Okay, jadi yung pamamagaan na dia ni adilan na sa sila chance di sa kali. Di ba sila magkanta dan ako na. Ay sila okay, jadi yung mga magkanta do kayo sila magkanta. Jadi sila isa kanina isa na pamamagaan.
kay nanay. Alhamdulillah. Okay jadi, ulian di magkulkul ba? Tukang kami na. Bentar. Ay mancam ko magpakot to si pagulin mo yan abang. Juga salat-salatan dyan na nga. Yung mga kaibanan niya to, ulian na nga. Okay, smile. Sambil kita nasuul-uta
Raya KCC. Bisa aku memagari
Lulay, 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 lulay. Sampai-sampai kami waktu cawe ba at turun makan daging. Balikan babae, dalam makan daging. Baka ko yung kakumali. Sa iba baro ni ba ate na kulami wala. Lulay, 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 lulay. Kalau kami, kalau
apa dia?